Okay, sa video ito, ituturo ko naman sa inyo ang prompt at alert. Okay, pareho rin sila ng window.alert at ng window.prompt. Okay, so para mas maintindihan natin, simulan natin. Click natin ang notepad. Okay, so lagay natin HTML, head, title, lagyan natin example 1 or example na lang. Close ang title, close ang head, body, then script type equals text, JavaScript. Okay. Now, maglalagay tayo dito ng variable. Okay. Then, ang variable name natin ay greet na lang. Okay. Then, equals. Instead na window.prompt, prompt lang lalagay natin. Actually, pareho lang naman yan sila, no? So, pakikita ko lang sa inyo na parehong-pareho lang. Prompt. Okay, so lagyan natin dito. Enter your greetings here. Okay. Ayan. Then, ang gagawin natin, instead na window.alert, tatawagin natin sila sa pamamagitan ng alert lang. Alert. Okay. Then, tawagin natin greet. Okay. Then, close natin. Script, body, HTML. Okay, so subukan natin, no? File, save as. Okay, since nasa loob na tayo ng JavaScript tutorial folder, so okay, so lagyan natin file name, may example na rin. Example.html. Okay, so save natin. Ayan. Okay, so subukan natin. Okay, double click. Double click again. Ayun. 'Di ba? So parehong-pareho lang sila, 'di ba? So, lagyan natin. Welcome to JavaScript. Okay, so click natin ng okay. Ayun, 'di ba? So nakita nyo, parehong-pareho lang. Pwede nyo rin lagyan ng document.write. Okay. So, subukan natin. So, lagyan natin document.write dito. Document.write. So, tawagin natin ng greet. Okay, so gawin natin file, save. Okay. Refresh. Okay, so welcome to JavaScript. Click OK. Then click again ang OK. Ayun. Okay, so ganun lang kadali. Okay, so baka ito na lang yung mga gagamitin natin sa mga susunod pang tutorial dito sa JavaScript. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa susunod na tutorial.